Hey! What's happening YouTube? Today, papakita ko sa inyo itong gaming chair na to from Sharkoon. Ang model nito ay Skiller SGS2. Ang price nito ay 9,500 sa PC Express. Wala silang delivery, so it's either papagrab mo or pupuntahan mo kung saan branch sila meron ng ganito. Sa Lazada, 9,700 to, pero wala kasi yung black and gray na color sa Lazada, kaya sa PC Express ko na lang binili kahit walang delivery at kailangan pumunta doon sa branch nila. Since gagamitin ko tong chair na to sa non-air conditioned na kwarto, pinili ko yung cloth cover lang, hindi yung leather para hindi mainit. Nagustuhan ko yung manual nitong gaming chair na to. Maayos at malinaw na naka-illustrate yung mga instruction at madaling sundin. Sa pagkabit ng lift dun sa base, ginamit ako ng rubber mallet para bumuon siya ng maayos. Sunod naman yung pagkabit ng lumbar support. So madali lang yan, parang bag lang yan na ikakabit mo sa likod ng chair. Next, kakabit na natin yung sandalan sa seat mismo. Pati yung mga screws, mga washers, maayos na naka-label at nakapack siya dun sa plastic para madaling makita. Nung una sinubukan kong i-mano-mano gamit yung hand tools, pero mahirap siya higpitan, kaya yung mga tornilyo ginamitan ko ng cordless drill at Allen drive para mahigpitan sila.
Dito naman ginamitan ko na ng dahas. Ginamitan ko ng impact driver. Pero hindi naman na cross thread yung tornilyo. Sakto silang lumapat dun sa mechanism. So okay lang yun. So pagkatapos makabit ng mga plastic cover dun sa gilid, ipapatong na natin dun sa gas lift ng base yung upuan. Ayos na ayos nung chair na to. Masarap upuan, gusto ko yung kulay, nare-recline din siya gaya ng mga ibang gaming chair. Gagawin ko pa to ng footstool para mas komportable pa ako. Sa susunod na video na abangan nyo. Maraming salamat sa panonood. Kung di pa kayo subscribe, click nyo lang yung subscribe button sa baba. Kung mayroon kayong tanong about this chair, i-comment nyo lang dyan at sasagutin ko yan. See you sa susunod na video. Peace!